Next station, Leto. To all our Leto passengers, please observe the following for your safety and protection while in the train. Be considerate to others. Avoid talking loudly and playing loud music on the handle devices such as cell phones and MP3 players. Avoid blocking train doors and give way to alighting and boarding passengers. Always occupy the center aisle of the train for easy boarding and alighting. Thank you for patronizing the LRT. Wishing you a safe and convenient journey. Arriving at Leto Terminal Station. Papadina sa Leto Terminal Station. Vlogmates, how you doing? It's your Vlogmate Pair Vlogs, back again with another vlog. At ang vlog natin ngayon, Yapo Food Trip! Ang Quiapo ay galing sa salitang Quiapo. Isang uri ng halamang tubig na karaniwang kilala sa Ingles na water lily. Marami raw kasing ganun dito dati. Kaya doon nakilala ang lugar noon, hanggang naging Quiapo na siya ngayon. Samahan niyo ako guys dahil isashare ko sa inyo ang ruta o dadaanan ko para may option naman kayo sakaling gusto niyo ring mag-food trip dito. Para hindi naman kayo maligaw masyado, lalo na sa mga first time na gagawin to tulad ko. Alam nyo naman sa Quiapo, maraming happening. Para sa ilan, magulo kung ituring. Pero para sa atin, adventure to, exciting. Topo. Kaya lika na, Quiapo Food Trip, simulan na natin. Dito sa Isitan Recto along Quezon Boulevard, tayo mag-uumpisa. After ng Isitan Recto along Quezon Boulevard, madadaanan ang area ng Raon. Sikat na bilihan ng mga murang electronics, appliances, ref, TV, aircon. Kilala rin ng Raon sa kanyang sikat na lumpiaan. Globe Lumpia House ang pangalan. Almost 70 years na siya at hanggang ngayon, pinipilahan. Matatagpuan ang Globe Lumpia House halos corner ng Quezon Boulevard at sa mismong kalye ng Raon. Nakilala na bilang Gonzalo Puyat Street ngayon. So mula dito sa Quezon Boulevard, lampasan ng Raon Shopping Center. Pag nakita ang Jollibee at overpass, right tayo dun later. Yun yung Gonzalo Puyat Street. Kanan tayo sa corner. Pagpasok sa Puyat Street bandang kaliwa, makikita na ang karatula ng Globe Fresh Lumpia. 3 to 6 minutes lang lakaran mula sa Isitan. 1953 sa Quezon Boulevard unang nagbukas itong lumpiaan. 1956, lumipat dito sa building ng Globe Theater na dating sinihan. Hence, kaya Globe Lumpia House ang naging pangalan. Wala na ang sinihan, pero nandito pa rin ang lumpiang sariwa. Siguro dahil masarap nga. Yan ang aalamin natin mamaya. Oh,
Hole in the wall ang tawag sa ganitong pwesto. Dahil maliit nga lang to. Kasya lang para sa takeout counter at sa gagawa ng lumpia mo. Kaya order na tayo! Galing sa China ang recipe mula sa lola sa tuhod ng may-ari, ayon sa kwento. Ipinasa sa kanyang lolo hanggang minana niya na to. Dati raw, sa mga lalaking anak lang tinuturo ang recipe dahil ang mga babaeng anak, kinalaunan, ay sasama rin sa kanilang asawa, kaya ganun. Yun siguro noon ay parte ng kanilang kostumbre at tradisyon. Di ko lang sure kung pinapractice pa rin siya hanggang ngayon. Bilin din daw ng kanyang lolo na ibenta ang lumpia sa pinakapwedeng murang halaga. Noong 1953, 20 centavos to nung unang ibenta. Ngayong 2022, 30 pesos na ang isa. Ayan, eto na! This is it! Ang Globe Lumpiang Sariwa, unang kagat. Ano siya, may sweet, salty, saka garlicky. May sipa ng anghang. May sipa ng anghang. Pero yung vegetables, yung mixed vegetables, yung lettuce, yung carrot. Tapos datang na sa din yung maninya. Ubod. Ubod ng sarap. So, don't judge a book by its cover. Maliit man siya sa inyong paningin, sarap na maubusin. Pero parang hindi ko masyado makuha yung latte. This time, lagyan natin ng sauce. Kanina kahit walang sauce, masarap naman siya eh. Pero tingnan natin kung may lagyan pa natin ng sauce. Lagyan natin yung sauce. Ito ha, kimate pag may sauce. Parang sauce ng siopaw. Saktong appetizer para sa susunod nating titikman. Ang Sotanghon Overload sa Aling Rosas Pansita. Liga na sa Hidalgo Street, gilid lang ng simbahan. Vlogmates, thanks for watching. See you next vlog.